Nay, nasapa kamot abimbangon lakay. Naimbag ka na ya. Wen, bakit? Mayatin, kiriknak. Nasapa at masapa ka mapanigitalong. Mapan ko man sarungkaran na itipagay. Abangan nukin ng matan na itibilig. Ay kat agkapi ka pa'y angarod. Ay wan man bakit? Mabitlaing atay timplaan ka. Sige man nga ron bakit? Ay wait, saan ka di pangin mawawag ni Ame? Saan pa'y ba? Apay, ada ka di ibagang? Awan matkit day. Kaya't ko lang ako mustain ha? Di pa'y mo't imawag ng paiso. Makumikom siguro iti trabaho na. Ay, nalabit akas talakay. Nagtuyeng ti kapim. Yaman bakit? Mayat ti pudot na. Ay, lakay. Kita ang tuman na dapay maburas mo nga utong. Isupay asidaon tayo nukwa. Uwan bakit? Isumat lang ti may sagagara at ititalaw. Mapan ko kitain na dapay nateng ang mabalin ang maburas. Naimbag lang asiden tayo. Tanay, nagminamot ng iti magat-gatang. Alan, mamin ano ka di